Lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Kalasin mo. Lahat. Kalasin mo. Ayaw mo kalasin. O, tanggalin mo lahat. Bilisan mo. Ang tanong ko, sagutin mo kung hindi ka sasagot. Totoo bang nainggit ka ba sa kanya o nagagalit ka? Galit. O, bilisan mo na. Para matapos na. Ayaw ko na ng away. Kalasin mo. Galit ka sa kanya. Ha? O, sige, kalasin mo. Bata ka pa, matanda ka na. Matanda ka na pa o bata pa? Sagutin mo lang yung tanong ko kung bata ka pa, matanda ka na. Sa pangalan ni Kristo, bata ka pa, matanda na. Hindi mo madudilat yung mga mata niyan. Mabubulag ka. Kalasin mo. Kalasin mo! Okay, kalasin mo. Okay, kalasin mo. Bulagin siya magnetiko pag dinilat niya ang mga mata niya. Kalasin mo. Itigil mo na yung galit mo sa kanya. Tanggalin mo lahat. Ubus. Bilisan mo. Huwag mong pakialaman ang katawan niya. Ubusin mo na yan. Lahat. Mali ko. Sige. Tama na. Ititigil mo to. Kalasin mo lahat. Boom. Bilisan mo. Lahat. Bigyan siya lamig magnetiko. Sige. Painitin ang buong katawan niya. Sige. Tanggalin mo lahat. Tanggal. Lahat. Maniwala ka sa akin, pahirapan kita kahit gabi. Pag hindi mo kinalas yan. Matanda ka na, bata pa? Matanda ka na o bata pa? Matanda ka na, bata pa? Yung totoo, bata ka pa, matanda na? Ilang taong ka na? Ilang taong ka na nga? Ilang taong ka na? Ayaw mo ko sagutin. Sige, kalasin mo. Wala akong magagawa. Ito ang pumipili na kapalaran mo. Binibigyan ka ng pagkakataon ng aking ama na magbagong buhay. Ayaw mo pa rin. Bakit ka galit na galit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Tinatanong kita kung bakit ka nagagalit sa kanya. Ano ba talagang personal mong galit sa kanya? Naingit ka ba sa kanya? Pera ba? May gusto ka ba sa asawa niya? O kahit tira maganda maayos ang buhay niya? Ano bang kinagagalit mo sa kanya? Ano bang kinagagalit mo sa taong ito? Ayaw mo ko tagang kausapin. Kahit hindi mo kalasin yan, kaya kong kalasin yan. Tanggalin mo lahat yan. Lahat. Ubos. Lahat. Lahat. Pati likuran niya. Balakang. Lahat. Tanggal. Ubos. Lahat. Tanggalin mo. Wala kang kwenta kausap. Ayaw mo makipag-usap bilang alipin ni Yeso Cristo. Gusto mo talaga magpaging alipin kay Satanas. Binibigyan kayo ng pagkakataon ni Cristo magbago dahil mahal na mahal niya kayo. Ayaw mo. So, ititigil mo na ito. Bakit mo ba ang pinagagalit mo sa babae ito? Ano bang kinagagalit mo sa kanya? Lalaki? Asawa niya? Pera? Magandang buhay? Anong kinagagalit mo sa taong ito? May nagawa ba siyang kasalanan sa'yo? Tinatanong kita. Ayaw mo ko tagang kausap. Wala akong magagawa. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo. Binibigyan kita ng pagkakataon. Kalasin mo. Lahat. Ayaw mo. Ikaw ang bahala. Kalasin mo. Ipikit mo yung mga mata niya, bubulagin kita.
Balik! Gising! Painumin siya ng tubig agad. Pahingin mo. Sige, kahit wala pang flesh yan. Makapasok yung spiritual niya. Padilat mo yung mata niya. Ayaw makipag-usap yung babae. Hinga! Sabi mo in Jesus' name. Amen! Inom. I-relax mo muna yung hangin mo para hindi bumalik yung tubig papalik sa loob ng katawan mo. Oh. Hawakan mo yung tiyan mo ngayon. Masakit pa. Nawala, di ba? Oh. Galit na galit sa yung babae. Hindi ko alam kung anong kinagagalit niya sa'yo. Ayaw niya makipag-usap sa akin. Kahit nagkikita kaming dalawa, ay hindi niya, para lang ako nagsasalita sa akin. Hawakan mo ulit yung tiyan mo. Masakit. O, di ba nawala? Kanina patong lang ng daliri mo yan, di ba? Likuran mo. Nawala. O, nawala. Ito lang sa'yo, papel lang, o. O. Hindi ko alam kung anong buhay mo, kung anong trabaho mo. Ayaw niya makipag-usap sa akin. Napapagod ako sa kanya sa kakatanong. Wala akong magagawa kung hindi gapusin sila. Matitigas ang ulo. Ayaw magbago. Ayaw tumawag kay Kristo. Ayaw magbalik loob sa Diyos. Binibigyan ng pagkakataon. Ayaw pa rin. Akin ang tubig niya. Para madasalan na yan. Kaysa pahirapan ko pa siya ng pahirapan. Ayaw. Pangalan mo? Middle name. Apelido. Inom. Dilat na mata. Ipukpok mo yung paa mo para bumaba yung sakit sa kanya. Ipukpok mo. Sabi mo in Jesus' name. Kabila. Ngayon, hawakan mo ulit yung tiyan mo. Masakit pa. Wala na sakit. Ako susundot. Alam, malambot na. Wala na sakit. Hindi ko alam kung anong kinagagalit ng babae nito. Hindi ko alam kung matapover ka, may baliw siya sa asawa mo, umaayos ang buhay mo, naingit siya. Mahirap hanapin yung galit na hindi ka pinapansin. Yung sarili niya lang iniintindi niya. Eh, kaysa pilipitin ko pa siya ng pilipitin sa bilang katawan mo, di tapusin ka na. Para matapos na. Ano ba ramdam mo? Wala na sakit. Sigurado. Ulitin mo ulit. Hawakan mo ng dalawang kamay mo. Pigain mo na ng gusto. Gabi na. Ano? Wala na tayo sakit. Pati likuran mo. Wala na. Hindi ka na niya babalikan. Ano magagawa ko? Ayaw. Upo ka na rin. Lakad ka muna. Mainit pa na yung paa mo. Alam ko mainit pa. Umupo ka muna. Ayaw mo muna. May power pa yan. Ganun-ganun yung paa mo para mawala yung power sa paa mo. Ayaw niya tayo pansin. Sisira na ako sa tatanong. Tinatanong ko kung anong kinagagalit sa'yo. Ayaw niya akong kausapin. Eh, wala na akong paano makipag-usap, gabi na. Pag ayaw magsalita, alam na, automatical na. Gapusin na. No. Huwag kang mag-alala, papel lang yung nakakalabit sa'yo, kahit stick, di ko nakinabitan. May video na may asawa mo. Hawakan mo ulit yung tiyan mo. Kung anong pinagbago. Masakit pa. Masakit pa. Hoy, wala na sakit. Pati balakang mo. Sa sobrang sexy mo niyan, di mo pa naramdaman katawan mo. Parang hindi ka na kumakain. Nangayayat ka, hindi ko alam kung anong nilagay niya sa'yo. At ayaw niya makipag-usap sa akin kahit nakikita ko siya at nagkikita kami. Ayaw niya talaga akong kausapin. Ano magagawa ko pag ang taong galit? Mahirap haluin yung galit kasi galit na galit siya. Wala siya pinapakinggan. Wala na sakit. Sigurado, last na ito. Wala na. Salamat kay Kristo. Ilan years mo na ba nararamdaman yung sakit niya sa tiyan mong parang ano ba yan? May tumutusok, may bumubukol, etc. Ano? Minsan po paggabi, tatlong beses na tumutusok. May tumutusok na mainit. Wala kinukulang sa mo. O pinapadasalan niya. Binayaran niya. Kung hindi siya magkukulang, pinabayaran. Pinadasalan niya. Parang karayo. O tama, automatical pinatrabaho ka. Kung siya marunong, o kaya pinatrabaho ka,
Huwag ka mag-alala. Wala na magtatrabaho sa'yo. Tigok na. Na magagawa ko, ayaw ko pansinin. O paalam, kaway ka na. Hello, taga saan kayo? Kandabo po. Candaba, Pampanga yun, di ba? Sigurado wala na sakit. Alamin ko na yan. Wala na. Pantay na po yung Pantay na ribs mo. Hindi po kasi talaga pantay. Kasi Oo, kami pa pag pinakredit na sa akin, dito niya malaki. Malaki rito. Oo. Pinapalaki nga yan. Binibigyan ka ng sakit pampapayat. Kaya ka pala naging buto-buto. tumalag po ako. Tingnan po ako ganito. Matagal mo na ba yan? Una po kami masalat, pag medyo mataba, biglo. Ilang months na yan? Yung sakit mo? Mag-iisang taon na lang. Isang taong ka na pinapahirapan? Salamat. Ano yan? Kulam na yan. Automatic pasok siya sa kulam. Kandaba, mega shoutout. Wala, taga-sakit. Salamat. Marami namang gumagamot yan. Ano po, manghihilot lang po. Ay, hindi Isa ubra. pa lang po yung magkataas. Hindi mo ubra mangilot yan. Salamat pa rin sa mangilot mo. God bless pa rin sa kanya.